Okay, so good day do. Ngayon meron tayong i-share na naman dito sa inyo. Ito po ay Nissan na Frontier. Yan, so biglang nawala yung lamig. So lagyan muna natin ng gauge. So dito. So, ayan guys, no? Wala po siyang laman ng freon. Empty po ang kanyang system. Ayan, so may leak siguro to guys. Medyo malaking leak nito kasi zero po. So, tiningnan ko po dito sa labas. Wala naman siyang mga sign ng langis, no? So, dito lang sa compressor, medyo ano siya. Ayan, so may basa siya ng konti. Palitan na lang natin yan ng o-ring. Okay. Tapos dito, yung kanyang pressure switch sa dryer, wala na. Naka-bypass na ang yung wire. Ito. Naka-bypass na. So, kung ibalik pa natin yun sa stock, maglagay tayo ng pressure switch ng Nissan Frontier. Kaso mahirapan tayo maghanap ng socket niya para sa pressure switch kasi mahirap hanapin yun, no? Kasi wala na dito. So matagal naman siguro ang gamit ni sir na walang pressure switch. So inform na natin kapag wala ng lamig, so wag nang pilitin na i-on yung aircon. Kasi kapag naka-bypass yung pressure switch guys, no, kahit wala po yung pre-on yung system, pag i-on yung ang aircon, so mag-i-engage po yung compressor. So yun lang yung mas maganda kung may pressure switch, kasi pag empty, di po yan gagana yung compressor. Yan, so meron pa tayo ditong i-share guys, no? So ang kanyang heater, ito, heater po ito, papunta doon sa kanyang heater na assembly sa loob. Yan, so di naman kailangan yan gamitin. At yun pa rin yung vlog natin sa una ng mga video sa Strada, no? May heater kapag medyo luma ng yung unit. So meron po yung flap sa loob, yung vent. So minsan sa katagalan ng unit yung mga pump na nasa vent. So mag pud-pud yan guys, no? So hindi na masyadong mag-close doon sa loob. So may tendency yung init lalabas ng konti at tapos mag-mix doon sa lamig. So pwede naman to i-bypass guys, no? So mag-bypass dito kasi yung tubig pabalik-balik yun naman yan. Pwede rin i-close nyo dito or dito, or pwede din kunin yung kabila ito, then putulin tong isa tapos ibalik dito. Yan, so pwede na yan para hindi napapasok doon ng tubig. Okay, so ganun pa rin, no? So start muna tayo. Una nating itanggal yung evaporator sa loob para ma-check natin una yung kondisyon ng evaporator. Okay, so tanggalin na natin guys. At ito guys, no, tinanggal ko na rin yung blower housing para malinisan na rin. Yan. Kasi sobrang daming alikabok. So tinanggal ko yan guys kasi yung butas doon sa loob, ito. Tignan natin ang ilaw. Ito. Yan, so takpan po natin yan. I-close natin. Para wala na pong init na magpasok. Kasi ito nasisira na yung pump doon sa blower housing. Medyo wala na. So matindisi yan yung mga pakadaan kayo ng mga mayroong amoy. So matindisi papasok dito sa loob yung amoy. Okay. Kuya, so quick review tayo sa ating unexplained na heater guys, no? Yan. So ito yung sinasabi ko na vent ng heater. Yan. So kapag medyo yung unit medyo old na, so yung mga pump niya guys, magtatanggal yan. O ito. Ito. So yan, o. Yan, mabilis yan matanggal.
So yan yung sinasabi ko sa inyo now. Kapag medyo old na yung unit, yung mga foam nagka-brittle na, so may tendency hindi na masyadong mag-close yung heater, yung sa pagitan ng vent sa heater. At yun, lalabas dito yung init, saka mag-mix sa ating cooling system, no? So heater po ito. Ito yung tube ng heater. So papunta dyan dito sa loob. So yung ang pagitan nila ng cold air at saka sa heater ito, yung flap, yung vent. Yan. So nagsitanggalan na yung mga foam niya. So yan yung ginagawa ko, guys. O ginabypass ko na lang yung tubig doon sa engine para hindi na yung papasok dito sa heater na housing na assembly. Okay. So natanggal natin yung evaporator, na-leak test natin, no? So check natin, guys, kung may leak ba or wala. Okay, so ito na po yung evaporator, guys, no? Na i-leak test na natin. Yan, so naibabad ko po ito ng mga loss, mga 30 minutes na, no? Magwa 1 hour na. So ganyan tayo mag leak test para ma-testing natin mabuti yung kondisyon ng evaporator. So may leak siya, guys, na sobrang liit. So i-focus natin kung makita ba, no? So ito, guys, oh, sobrang liit po ng leak. Hirapan tayong mag focus para makita ninyo yung leak. Yun, no? Yan. Yan, guys. So tinuro ko po na may sa punta ng dahon, guys, no. So parang karayom lang yung leak niya. Yan. Yan. So malabas siya ng pakunti-kunti, no. Yung so tinatawag nila na micro leak. So bira po yung lalabas yan, guys. Kasi kapag natapalan po ng langis yan, mawawala yan. Yan. Sobrang liit ng leak. Yan, o. Yan. So pag ganyan kaliit, guys, no? Pag ganyan kaliit yung leak, di po yan madadali na maubos yung prion sa system, no? So after natin magpalit ng bago, guys, check natin yung fitting sa compressor o yung buong body ng compressor. Leak test natin doon. I-check natin yung o-ring. Baka yun yung malaki na leak. Kasi kapag ganitong leak, sobrang liit, dapat pag check natin ng manifold gauge, may natira pa siya ng konti or half or tunga na ano rayon pag ganitong kalaki lang yung leak. So iba, pag nadagdagan to, tatagal pa ito ng buwan kasi sobrang liit lang yan, no? Pero yung ating system, check natin kanina, empty po, wala po siyang freon. So ibig sabihin malaki yung leak, no? So palitan natin ito ng bago kasi nag-inform naman tayo sa owner na okay na siya na palitan ng bago kasi original pa yan. Then check natin yung sa compressor. So punta tayo sa compressor. Okay, so punta natin yung compressor. So nilagyan namin ng pressure para ma-check yung ang compressor. So ngaw? Ha? So ito na yung compressor kung pila na? So tama yung ilihan natin, guys, oh. Ito yung leak, sobrang lakas, oh. Thank you.
Sinisirit guys ang lakat na lakas na ano, leak ko ito. Yun. So palitan natin 'to ng o-ring. Yan, check yung ating low side. Check na rin natin yung low side na fitting kung good ba. Okay, so walang problema yung low side, no. So ang kulitan natin ang high side na o-ring. Okay. So yan yung sinabi ko guys, no. Kapag empty yung unit, wala pong freon, so malakas po yung leak. So yun, confirm po na sa compressor na kanyang problema. So yung iba before mag-check ng unit, no. So nililick test nila yan. Tapos makita nila yung leak, so papalitan na nilang o-ring. Tapos di sigurado yung sa loob may problema pala, so magkaroon ng di tatagal, so magbabakjab. So sa atin, inuuna muna natin yung mga internal parts, no. And then proceed tayo dito sa labas. So yung evaporator, di ba, nakita niyo may leak siya na sobrang liit. So kapag yun lang yung pinalitan, tapos hindi na check yung evaporator, may tendency hindi tatagal yung lamig, babalik ulit dito sa atin na magka-problema siya, no. Yan. So dapat check din natin yung internal before tayo sa labas mag-focus. At ito na ng ating evaporator na bago guys, no. So yan na yung expansion valve na stock na original, no. So nilipat lang natin. Binalik lang natin kasi good naman yung unit. Leak lang naman ang problema, no. Yan. So okay, symbol ko lang to. And then balik. So update po kayo after natin masimbol to para refreshing na tayo. At ito na guys, after natin na sa uli yung mga evaporator na bago. So yan, tapos na. Nakapaglagay na tayo ng refrigerant. So so sinabi ko yung kanina, yung heater, yan. So ito po yung ginawa natin sa heater. Tapos yung hose na papunta doon, tinanggal ko na para clear tingnan, no. And then dito sa condenser guys, no, may ginawa tayo dito kasi ang condenser wala siyang fan. So dito sa stack mayroon po yung foam. So napudpud na, wala na. So nilagyan na siya natin ng Cripsol. Ginanya natin, no, para mahigop ng radiator fan yung init sa ating condenser. Yan. So nagmo-moist na. Siyempre, so lagi po nating i-check kapag gumagawa tayo guys, no. Ito ang kanyang charging valve needle or valve core. Yan, no, sira na siya guys. Yan, no. Wala na, sira na. Yan, so pag hindi po yan ma-check, so sayang, no, wala na po ulit yung system bago na yung evaporator, tapos hindi yan natin ma-check, may tendency maubos pa rin yung freon pa unti-unti, no. So babalik dito yung ating customer. So yan yung isa natin na i-check guys, no, kapag gumagawa tayo. Alright. Yan, so kapag mga Nissan guys, sobrang sakit po ng sobrang sakit. Malakas talaga yung Nissan. Yan. Okay, so mayroong iba, no, nagtatanong bakit daw lagi nasisira yung valve core or access valve needle. Dahil po yan sa coupling or kanang adapter. Kasi mayroon yang parang tunggoy-tunggoy sa loob na so kapag ginalaw mo po ito, so yung parang tunggoy-tunggoy sa loob yan yung magtulak doon sa valve core. Minsan mayroon adapter na hindi accurate sa ano, no. Pag kadalasan masobrahan mo po sa sagad ito, sisirain niyo po yung spring. Yan, itong spring niya, oh. Sisirain niya po ito. So dapat paglagay ng coupling,
medyo tanser lang po yung pag bukas nito para huwag masyadong isagad. Okay? Ang iba nasisira yan dahil sa sobrang mga chikap-chikap, trabahoso kasi dyan kasi kada problema yan, mag-chikap tayo doon sa access valve. So yun yung madalasan na masisira. Okay? So yun lang guys, tapos na ating Nissan Frontier. Thank you for watching.